Ang droga po ay dinala na, no, sa ikinon over sa laboratory service natin sa national office sa PDEA sa Quezon City, at sa mga susunod na araw ay isasagawa na ang destruction at burning. Okay, same po ba ito, Author RD, sa lahat ng mga nakikita sa mga to? Ay yung mga dati na napabalita at kumalat sa social media, yung nagkalat yan sa karagatan ng Ilocos Sur at Ilocos Norte, iba nga umabot pa sa Cagayan at doon sa Pangasinan, ay magkakaiba po, no? Bago sa iba po ito, no? Ibang source ito, no? Pero posible na ang droga ay hindi naman dito minamanufacture, kasi sa intelligence community o sa mga pakikipag-usap natin sa ibang mga law enforcement agencies ay wala mang napapabalitang laboratory dito, no? Ang tawag natin diyan ay clandestine laboratory being used in the manufacture of methamphetamine hydrochloride or shabu. So far walang napapabalitang clandestine laboratory dito sa Ilocos region.